sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Bry's Secret File. Si Bry na ginawang ninong ng anak ng kanyang ex. Bawal ba talagang tumanggi sa pagninino o pagnininang? Ewan ko Feeling ko wala namang written rule na gano'n, na bawal tumanggi. Kasi kung ako tatanungin, oy, kailangan mo daw magninang sa kasal, ay tatanggi pa po ako, promise. Una sa lahat, hindi pa po ako ganun katanda at pangalawa, wala pa po ako masyadong experience sa buhay mag-asawa para magbigay ng advice sa mga bagong ikakasal. Parang feeling ko ma-offend ako. Promise. Siguro mga 3 months ko pong i-ere sa radyo na ang sakit ng loob ko. Charot! Wedarot. Well, anyway, pakinggan na po natin ngayon yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions tungkol sa secret file ng ating kabisyo na si Brian. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Marilyn Laurejas. Pag cold na sa'yo ang tao, ang ibig sabihin niyan, may iba na talagang nagpapainit dyan. Pag hindi ikaw ang ginawang partner in life, ibig sabihin, hindi talaga ikaw ang the one niya. Kaya move on ka na. Hayaan mo sila ang maghabol sa'yo at humanap ka na ng iba. Shoutout po sa baby ko na si Skylar and Elenia. Maraming salamat, Marilyn. Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Sabi nga nila, at sabi mo rin DJ Rocky, love is full of surprises. Magugulat ka na lang, may iba na pala siya. Ang lupet talaga ng ex niya. Pinalaya, tapos kukuhain kang ninong, ay ibang klase talaga saan siya humuhugot ng kapal ng mukha. Wala akong masabi, pero napakahusay ng ex mo. Anyway, hi po kay Jimabel Martinez at ang sabi niya rito, kung ako sa'yo, Bri, hindi na lang talaga ako pumayag na maging ninong ng anak ng ex ko. Dahil disrespect yun sa damdamin ko. And besides, naghiwalay na kami. So, no na yun. Malaman ko pa lang na nagloko siya sa akin, hindi na niya deserve na maging parte ng buhay ko. Ay, taray naman ito ni Jimabel. Ito pa ang sabi ni Lynn Velia. Grabe po yung tinanggap niya pa rin yung invitation na maging ninong nung anak nung ex niya. Hanggang ngayon parang nararamdaman ko pa rin yung sobrang sakit ng nararamdaman niya nung time na yun. Actually, parang masokista tong si Bri. Gusto niya yung nasasaktan talaga siya. Kasi kung sasabihin mo talaga na may pupuntahan ka, pwede ka naman talagang gumore. Ang daming pwedeng gawing dahilan. Yun eh. Kapag gusto, maraming paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan. Parang katulad na lang ngayong gabi. Alam niyo po ba na nagaganap ngayon yung MMG Christmas Party namin? MBC Media Group Christmas Party. Ginawan ko ng paraan na maka-ere pa rin ako ngayong gabi. Well, ganoon naman talaga. Work first. Kayo priority ko, guys. Pero pumunta pa rin ako ng Christmas party because I wanna bond with my teammates.
Pero yung totoo, gusto ko lang talagang uminom. Charot! With the rat. Hindi, kidding aside, ginawan ko ng paraan yun. Kahit na medyo malayo-layo yung lalakarin ko. Kahit alam kong pagpapawisan ako. Kahit alam kong hihingalin ako. Kasi gusto ko. Same goes with our secret file sender. Lumakad siya, bumiyahe siya, papunta ng sasakyan niya, papunta dun sa simbahan, papunta sa venue dahil ginusto niya. It was a series of decision making. Diba? It was a process of decision making. It was a series of decisions that led him to get that major heartbreak. O, diba? Or self-inflicted pain. Yun yung tawag ko dun self-inflicted pain. Kasi nagdesisyon ka ng patuloy, pinili mo na pumunta sa simbahan, pinili mo na pumunta sa reception, pinili mo na tingnan pang maigi yung ex mo, yung asawa niya, tsaka yung anak niya, diba? Dapat ginawa mo yung yung ginawa ng mga kasama ni Bonifacio, yung pinunit yung sedula. Tama ba? Sedula ba yung pinunit nila, diba? Nung natanggap mo yung invitation, pinunit mo na. Charot with harot. Okay, nag-story ka sana sa Instagram o Facebook, diba? A-attend ba ako dito? Vote yes or vote no. Ganun. Tapos yung pinakamaraming vote, yun yung susundin mo. Ganun. Anyway, eto pa ang sabi ng ating kabisyo na si Robert. Kung ako sa'yo, hindi ka na dapat pumunta doon. Respeto mo sa kanila at sa sarili mo. Tsaka hindi ka na rin dapat lalo pang masaktan. Hayaan mo na, palayaan mo na, focus na lang sa work mo. Eto pa sabi ng ating kabisya na si Darwin. Minsan nakakagawa tayo ng maling desisyon sa relasyon kapag padalos-dalos at matinding emosyon ang namamayani sa atin. Pero yung imbitahin ka ng ex mo sa binyag ng anak nila, ng asawa niya, ang awkward naman nun. Dapat in the first place, hindi ka na lang pumunta. Eto pa sabi ni Gab. Baka puppy love mo lang yun si Abe. Marami ka pang makikilalang ibang tao. Yung tamang tao na hindi bibitaw agad sa relasyon ninyo. Ibibigay niya ang tamang tao para sa'yo, magtiwala ka lang kay Lord. Merry Christmas, DJ Rocky. Pinakamaganda ka sa puso't isipan ko. Oh, thank you. Salamat. Eto pa sabi ni J.R. Legaspi. Mahirap talaga yung kukunin kang ninong ng anak ng ex. Ayaw ni Mark Ainge Perez Velasco yan. Sampal daw sa mukha yan. Ay. Big shoutout kay Mark. Ang news ng batang Kongre Grab drivers. Congrats sa pagbabalik mo sa Grab. Sana hindi na trial card ang pag-activate mo kay Grab. LGBT po siya, DJ Rocky. Wala namang kaso doon. Anyway, ako masasabi ko lang sa'yo, Bray, masokista ka. Matindi ka. Oo. Minsan ba naisip mo na niloko ka rin ng tao? May overlapping na naganap pa. Kung tama ako ng pagkakaintindi ng secret file mo, may overlapping na naganap. So meaning, habang kayo pa, hindi pa natatapos yung relasyon ninyo, meron na siyang in-entertain na iba. Hindi ba disrespect na yun sa'yo? Sa kagustuhan natin na sobrang maging healthy yung relationship natin sa ibang tao, nakakalimutan natin na maging healthy yung relationship natin sa sarili natin. Sana ang pamayanihin mo ngayon sa buhay mo ay yung pagkakaroon ng healthy relationship sa sarili mo. Masyado ka mapagbigay, dude. Masyado ka mapagbigay. Wala namang masama sana dun eh. Kung yung pinag-aalayan mo, ganun din yung nararamdaman sa'yo. Kahit nga sana thank you man lang, diba? Pero wali. Sorry lang yung ibinigay niyang sagot sa'yo noon. And pinakawalan mo na siya, hindi ka hinabol. Well, siguro part na rin ng immaturity yun na gusto mo magpahabol pero hindi ka hinabol. Kaya nakakaramdam ka ng pagsisisi. Lahat ng naramdaman mo, valid yan. Wala namang question doon. Pero moving forward, may tao, may pamilya na yung tao, may anak na yung tao. Tinanggap mo yung pagiging ninong. So gusto mo pang habang buhay magkumare kayo?
Hindi ko alam kung paano mo tutulungan yung sarili mo sa parteng yan. Gayong tinanggap mo, tapos lalo mong sinaktan yung sarili mo. Hindi ko pa nga nakaka-move on eh. Madalas, sa buhay ng tao, kung sino pa yung sumugat, yun at yun pa rin yung ginagawang panggamot. Hindi na natuto. Kaya ang nangyayari, imbis na magamot, imbis na mag-heal, ay, mas lalo pang nasusugat. Kasi nandun pa rin yung tao na sumugat sa'yo. So imagine, ang nagsugat sa'yo ay etong taong to. Yung nag-cause ng sugat mo, etong si Abe. Tapos inilalapit mo pa yung sarili mo dito sa nag-cause ng sugat sa'yo. So ang nangyayari, imbis na maghilom yung sugat na meron ka dyan, bumubuka pa lalo. Mas lalo pa nagdudugo. So ano mangyayari ngayon? Gusto mo ba magka-infection pa yan? Gusto mo mapatulan ka ng paa? Ay, OA na pala yun. So in order for you to heal, you have to help yourself. Stay away from people who've hurt you. Ignore them. Hindi ko sure kung nakaka-healthy pakinggan yung mga pinagsasabi ko. But somehow, it makes sense. Na hindi mo dapat nilalapit yung sarili mo doon sa taong sumugat na sa iyo. That person will just inflict pain in your life. You need self-healing. You need to do activities na makakapag-heal ng buong pagkatao mo. Hindi mo mamamalayan yan. Malalaman mo na gumagaling ka na sa sugat na meron ka kapag kumakati ka na. So kumakati ka na ba? Hindi pa. Kasi hindi ka pa nag-heal. So kailangan kumati ka, tapos magpakamot ka sa iba para sagad-sagad na yung paglalandi mo. Charot! Charot! May darot! Anyway, kabisyo. Sana mag-heal ka na. Alright? Learn to set your boundaries. Kung merong disrespect sa life mo, walk away. Never allow that in your life. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. And you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Mob Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Bry's Secret File. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!